Magandang buhay mga ka-istariray. Ngayon pala mag-unbox tayo mga ka-istariray na ating in-order na Canadian bedsheet na may kasamang pillowcase mga ka-istariray. Ito po ay in-orders ko sa aking classmate nung high school na si Margie Mayormita. Kung gusto niyo po, mura lang po sa kanya ang Canadian bedsheet. Actually din po order to ng aking co-parent mga ka-istariray. So kailangan po nating dumobli kayo dahil ang mahal po ngayon ng bill ng kuryente mga ka-istariray. Nakakagulat po talaga. Ayan na siya guys. That is all plain na bedsheet in order din po ng aking co-parents. So, thank you Lord. Another blessing na naman. Another source of income kahit maliit basta mura. At yet, nag-unbox din tayo mga ka-istariray na ating iniinom tuwing gabi kasi nahihirapan po talaga ako matulog. Lalo pag nakaidlip na ako at magising, mahirapan po ako bumalik. So, bumili tayo ng Melody Juice times 10 kay Thai Beauty Shop kay Miss Ayang. So truly po talaga na pag uminom ka nito before bedtime ay nakakaantok po at bukod doon may collagen, nakakaputi. So ang after ko lang is yung makatulog. Kaya thank you talaga. Ayan guys, nagmili tayo ng mga paninda para sa tindahan ni Aling Braina at ni Mang BJ sa Pure Road. Actually po ay wala na tayong panindang mga chichirya guys. So ayan, magre-refill tayo ngayon ng mga chichirya sa lagayan mga kaistaliray. So hindi lang chichirya ang mga binili ko bagkus. Meron ding iba mga kulang sa tindahan ni Aling Braina at ni Mang BG mga kaistaliray. So ang hirap-hirap po mag-budget kasi ang mahal na po talaga ng mga paninda ngayon kaistariray. Kaya ayan, bumili din tayo ng mga chichirya na per pack na binibenta po natin 12 pesos each. Bumili tayo ng diaper. Yung nag-restock tayo mga kaisariray kasi po talagang wala na rin po tayong stock at mabili naman po siya mga kaisariray. Ayan, nagre-refill tayo. Kaya sa buhay kailangan talaga ng pagtsatsaga, sikap para lang makatuwang tayo sa ating mahal sa buhay, lalo po sa ating mga asawa. Charot! Talaga namang ganun guys. Kailangan po natin tulungan ng ating asawa sa paghahanap buhay. Hindi na lang tayo ngayon ay nakaasa sa ating mga asawang lalaki. Kasi alam nyo guys, pag siya lang kukulangin talaga, bayad pa lang ng kuryente, hindi na po kaya. Baka hindi na kami kakain mga kaistariray. Kaya thank you talaga dito sa binigay ng biyaya ng aming Panginoon na si Yesu Kristo na magkaroon kami ng konting tindahan na pinagkakitaan na kahit piso-piso lang ang kita ay nakakatulong ito sa aming pamilya. Kaya ayan guys, busy tayo mag-refill. Pasensya na po nakatalikod kasi wala po talaga akong tripod. So pinatong ko lang ang aking cellphone. Ayan guys, nagre-refill tayo ng mga kulang sa ating tindahan. At yan ang lahat ay binili po natin sa Pure Gold. Kasi meron po tayong aling pulling card. Sayang po ang points mga kaisariray. Kaya ayan mga guys, magre-refill tayo ng mga pangangailangan. Kailangan natin nang ilagay ang mga biscuits kasi kulang na din tayo. At maya-maya mga kaisariray ay ipapakita ko po sa inyo ang mga na-display ko at naayos ko na mga paninda para makita nyo na ay organized na, okay na. Kasi kanina talaga ang hirap tingnan dahil nga po mga kaistariray, sobra po talagang wala nang laman na lalo na po sa mga chichirya ko na 8, 7, 8, 9, 18, depende po sa klase ng chichirya. So, yung pinaglalagyan po natin ng chichirya guys ay in-order ko po yan sa Shopee, yung parang injection siya na hindi mo na kailangang stapler. Kasi pag stapler mga kaisariray, bibili at bibili ka ng bala ng stapler. Kaya nakita ko siya, ay maganda pala. So, sinubukan ko mga kaisariray, gamit po yung injection na pagsabitan ng mga chichirya or junk foods. Kaya natuwa talaga ako kasi hindi na ako bumibili nung papel na pagdikitan doon sa Divisoria. Kung ito na lang ay pag naubos ay magre-refill ka na lang. Butasan mo na lang sa pamamagitan ng gunting
at itusok mo siya. Ayan na siya guys, o magre-refill tayo. Ayan. Ayan yung nabili ko sa Shopee mga ka-istariray. So, mura lang yan, 10 pesos each. So, nag-order tayo ng 20 peraso para may extra tayo. Pero actually, ang nagagamit ko lang are around 9 pieces lang. Pero bumili tayo ng medyo marami para nga po, pag masira man siya, meron tayong extra mga ka-istariray. Kaya ayan na siya, o tingnan mo, nalagay ko na siya lahat, di ba? Ang galing-galing. Kaya thank you Jesus sa provision. Thank you. Kaya salamat sa panonood mga ka-istariray. Sa susunod ko for today's video, sa sunod po na mga video, God bless everyone.